What if you and I had a dream school? Ano kaya yun? Would it have dinosaurs like experiments? Little things that become big. What if we could suddenly see invisible things? Would it have a giant heart or a big, big brain? Or fly us into outer space? May sagot sa ating mga tanong, pero tuturuan din tayo magtanong. Okay lang din magkamali, so that we learn so much more. Sa dream school natin, learning is never boring. So it's an adventure. How do we do that? What do we do? With the power of science, art and imagination, all the wonders you will find in the mind is school. Tara na! Join us as we explore Mind School, the coolest space for science and art ideas. Step into amazing portals with us, where extraordinary, weird, and mind-blowing connections. Come to life! Are you thinking what I'm thinking, teacher? Paisip talaga ako sa experience natin sa RUR last week with Kuya Aldrin. Ang galing talaga ng portal na yun, no? RUR. Real You Revealed. Yes, Mikey, what an adventure that was! Narealize ko na lahat ng kailangan natin sa pang-araw-araw nakasalalay sa kalikasan at sa pagkakaugnay-ugnay ng halaman, lupa, hangin, bato, hayop, mga bakterya at iba pa. The story of being human is really connected to the story of nature and biodiversity. Hindi talaga natin mapaghihiwalay. Nature ang life support natin at ang kwento ng buhay natin. Shh! Surprise natin kay Mikey at Fisher to ha. Tayo lang nakakaalam. Pupunta tayo sa isang napaka-espesyal na lugar kung saan makikita natin na pati ang mga memories at hugot natin ay naka-anchor sa kalikasan. Uy, Manong Jay! Excited na kami ni Mikey para sa library na sinabi mo pupuntahan natin. Yung very special library. May iba pa bang klaseng library kung hindi libro yung laman? Magandang tanong yan. Kayo naman na nanonood dyan sa bahay. Ano naman ang laman ng libro? I think books contain a collection of what humans have experienced or currently experiencing or what they thought we would experience in the future. What was the last book that I read? It's this one, the Practical Science book. This book I use for my class, my science class, since I'm a science teacher. This book contains information about tectonic plates and earthquakes and some health disaster preparedness. Biology, such as DNA, you have the reproductive systems, chemistry. With books, I am able to learn new topics and concepts. Katapos ko lang balikan ulit ang mga adventures sa Harry Potter. They really entice my imagination in the realm of magical. As an Aladdin fan, I think books contain a whole new world with new information, new stories, and new ideas. Oo nga no, yung mga kaalaman. Katulad ng mga ideas, paliwanag, mga kwento, tula, mga images, mga numero at records ng iba't ibang bagay sa mundo. Yeah, kung hindi dahil sa libro, hindi maipapasa at may kakalat ang kaalaman. Lalo na nung wala pang internet. Pero kahit ngayon din naman, iba pa rin talaga ang magbasa ng libro. Sa lahat ng sinabi niyo na kahalagaan ng mga libro, what do you think is even better than a book to help you learn more about the connection between biodiversity and our history and memories? What would you say if I told you that we are going to another portal in Mind School called a human library, where instead of borrowing books, you can borrow people? Pwede nyo silang kausapin to learn more about what they do and what they know.
May ganun dito sa Mind is School? Naku, kung meron yan, napakasaya kasi pwedeng magtanong habang kausap natin ng mga libro. That is so cool! Makakausap natin ng mga libro? Show us the way, Manong G! Batangas, Davao, Cebu, Ilocos. Mikey and Fisher, I'm Professor Juanico, a geographer and urban and regional planner. This is where you will find living stories from people who have dedicated many years working and reflecting on different things. If you pick the topic you want, an expert on that topic will come out and tell you more about it. That sounds awesome, Manong G! Yan pala ang ibig sabihin ng human library. We borrow the knowledge of experts. Pampanga, Cagayan de Oro, Maynilad! Batangas, Davao, Cebu, Ilocos. Hello there! Do you know what those 7 places have in common? Mikey and Fisher, I'm Professor Juanico, a geographer and urban and regional planner. One of my interests is studying the role of places in shaping our culture and vice versa. So, ang Manila po na talagang urban na ngayon ay pinangalan po sa... Ang Manila ay isang urban area na pinangalan sa salitang Maynilad. Ngayon, ang Maynilad ay galing sa salitang May at sa salitang Nilad. Nilad refers to the Nilad plant, a flowering shrub that likes to grow in marshy conditions, such as the shores of Manila Bay and the banks of the Pasig River. Now, I would like to mention that this place name is, again, based on physical, especially biospheric, or the solid part of the earth, features. So, you have Nilad or Nila, that is the plant, no? Ako naman, Prof, favorite ko yung Kapampangan food. Wala yatang hindi love ang Kapampangan food eh. You know, Pampanga was founded as the first Spanish province in the country. The name was actually derived from the native Kapampangan words Pampang Ilog, meaning riverbank, where the early Malayan settlements were concentrated along the Rio Grande de Pampanga, or the Pampanga River. How about naman po yung Queen City of the South, Cebu? Cebu is from another Malay Polynesian word, Sugbo, which is more specifically a Cebuano Bisaya verb, Sugbo, spelled S-U-G-B-U. While the Malay Polynesian word was spelled S-U-G-B-O. And this means to walk in the water. The pre-Spanish Sugbo settlement was located in the present-day downtown Cebu City. To reach the settlement, one has to get out of the boat and wade in the shallow water along the coastline of Sugbo. When the Spanish conquistador Miguel Lopez de Legazpi arrived and colonized the city in 1565, he changed the name to its Hispanized form of Cebu, starting with the letter C. And with the letter S being, of course, changed, no? Are they the only places in our country that are named after natural features? Absolutely not. I did some investigation and found out that 66% of our provinces are named after the natural characteristics of these places, such as landforms. That is so interesting! I love origin stories like that. Naming places is a part of how we create stories and memories. Prof, can you tell us more about the stories of how we name urban areas? Sa research ko sa 124 urban centers this time in the Philippines, recently, ang majority ng mga pangalan ng mga yan ay nakabase din sa geographical features ng mga lokasyon at physical characteristics nila. Most of them are related to many aspects of the ecology in their areas. I think this is a reflection of how strongly and easily
the natural characteristics of the place have captured the senses or attention of the early settlers or the ones who founded it, as compared, to the slower effect of cultural features. Prof, sa laki ng pinagbago ng kondisyon ng natural features na yan, halimbawa, hindi na ganun kadami ang puno ng nilad katabi ng Ilog Pasig, makaka-relate pa kaya ang henerasyon ng mga tao ngayon? Pinag-iisipan ko nga din yan, fish sharing. Malaking bahagi ng story ng ating mga personal na buhay at kultura. Ang relationship natin sa mga lugar at ang pangalan ng mga lugar na yan ay isang bahagi nito. Maraming salamat, Professor Juanico. Grabe, mind-blowingly cool talaga ang experience na ito. Ngayon, mas na-appreciate na natin na ang mga kwento sa likod ng mga pangalan ay may kinalaman sa kalikasan. Maruyog nga adlaw. Ang ibig sabihin niyan, Mikey, ay magandang araw sa inatin. Ako si Dayan. Kasalukuyan ako nagtuturo ng wika isa at nag-aaral ng mga katutubong wika sa Pilipinas. So, meron tayong tinatawag na Indigenous Knowledge System. At ang IKS na ito ay rooted sa kultura, wika at gawi ng mga indigenous peoples natin. Ang Indigenous Knowledge System na ito ay magkaugnay, sa kaalaman nila sa ekolohiya ng lugar, sa benepisyo ng halaman at o hayop sa kanilang komunidad at lalong-lalo na sa paniniwala nila. Ibig sabihin, hindi magkahiwalay para sa kanila ang kahalagahan ng lupa, ng ekolohiya, at lalong-lalo na ng paniniwala. Wow, that was so informative. Kayo, sa tingin nyo, ano-ano kaya ang alam ng ating mga eyepiece na hindi alam ng karamihan ng mga Pilipino sa ngayon? A lot of their wisdom or knowledge has to do with their connection to the natural environment. A few years ago, I remember spending a few days with indigenous people in Capas, Tarlac. Naalala ko kung gaano ako namangha kung paano nila inalagaan yung mga hayop, yung mga pananim nila, yung mga puno sa kanilang paligid. And that's the kind of knowledge and expertise na kailangan ng mundo, kailangan ng bansa natin ngayon, lalo na't laganap o nararamdaman na talaga natin ang epekto ng climate change. I think indigenous people are very much aware or keen of their surroundings or nature. And they respect it. Sa palagay ko ay mga yung tawag na gamot na panghalaman ng dati ng mga katutubo na hindi alam ng karamihan mga kabataan at mga tao ngayon. Ano naman po kaya ang mawawala kapag nawala na ang mga eyepiece dito at yung kanilang mga tradisyon? Siyempre maraming mawawala. Una-una mawawala yung eyepiece, Tao yun, At may mabigat yun na karampatang value, okay? Kasabay nun at kasunod nun, mawawala yung diversity ng wika natin. Hindi lamang yung idea ng diversity ng languages at saka ng culture. Yung diversity, yung biodiversity na meron tayo sa Pilipinas. Kasi, kaya tayo may biodiverse locations kasi maraming indigenous peoples ang nangangalaga dito sa mga locations na to. Mawawala din yung kultura at saka yung gawin nila. Kapag nawala sila, mawawala yung wika, mawawala yung knowledge system. Na ilang taon na pinasa at in-enrich ng mga katutubo, mawawala lang bigla-bigla. Kasama na rin doon yung kasaysayan natin bilang mga Pilipino na hindi na natin maibabalik pa. Kung mawawala sila, mawawala din ang buhay na lagakan ng katutubong kaalaman natin tungkol sa ating lupa, dagat at gubat. Wow! Napakagandang lesson yon. Ang mga katutubo ang may hawak ng living memory ng relationship natin sa lupa, tubig, mga halaman at hayop, at sa kabuuan nito. Pag nawala sila, makakalimutan natin how to really live without destroying the web of life that supports us. Hindi natin dapat ipaghiwalay yung mga katutubo natin sa ating pamumuhay.
Kasi minsan na dinidifferentiate natin yun, lagi nating pinaghihiwalay na, okay, nakatira kasi ako sa Maynila o nakatira ako sa isang syudad, kaya ganito ako mamumuhay, no? Gusto ko ng maraming pagkain, kukuha ko ng maraming pagkain. Kung makikisalamuha tayo sa ating mga katutubo at makikinig tayo sa kanila, no? Marami tayong mababagong sa paraan natin ng pamumuhay, no? Mas magiging aware tayo sa kung ano yung mga magiging advantages at disadvantages ng ating mga action. Thank you very much at pumayag kayo na maging human book namin at nakapagbukas kayo ng isip namin. Katulad din ng mga halaman at hayop, languages can be threatened. Oh no! Pati yung mga salita natin nauubos? Do you know how many languages we have in the Philippines? Ikaw na, ilan sa tingin mo? 10. Sa akin, 12. Hindi ako sigurado, pero more than 50 maybe? There are a lot of languages in the Philippines. I think the estimate that I can think of is at least 100 if I think about other regions and other cities around in the Philippines. Sa tingin ko, nasa 80 ang lingwahe natin sa Pilipinas. Sa palagay ko, ang lingwahe natin po sa Pilipinas ay, sa akin lang po nasa 45. Kung tama yung pagkakaalala ko sa mga lessons ko, no, sa Araling Panlipunan noon, feeling ko merong 100 plus languages ang Pilipinas. Hindi ko sure kung ilan talaga, pero ang alam ko maraming lingwahe ang Pilipinas. Sa tingin ko, mahigit mga 100 ang lingwahe natin dito sa buong Pilipinas. Uy, ang galing ng mga hula nyo. Pero, parang nandito yung sagot sa tanong ni Manong G. Ang galing! Parang vending machine ng wika. And look, Fisher, bawat isa dito ay isang language dito sa Pilipinas. Filipiniano 132. Kasi may 132 languages sa Pilipinas. Ginagamit pa kaya lahat ng 132 languages na to? Yun ang sobrang nakakalungkot. Katulad din ng mga halaman at hayop, languages can be threatened pag merong more than 1,000 speakers na lamang. Endangered pag a few hundreds, and extinct pag mabibilang mo na lang sa kamay mo ang nagsasalita nito. So far, mga 37 to 50 na ang threatened, endangered, or extinct. Oh no! Pati yung mga salita natin nauubos? Totoo yan, Fisher. The Philippines is one of the 10 language hotspots of the world, which means mas mabilis nawawala ang salita natin kaysa sa pag-aaral natin dito. Pag wala na nagsasalita at wala na rin nagtuturo, mawawala na ang language na yon. Actually, pag nilapat mo sa mapa kung saan nawawala ang biodiversity, doon din nawawala ang mga lingwahe. Kaya, magkaugnay talaga ang biodiversity at ang ating kultura. At kasama sa pagkawala doon, lahat ng kwento at memorya natin sa lugar at sa lahat ng mga karanasan natin at ang ating mga ninuno sa lugar na yon. Para tayong tuloy nagka-biodiversity o nature's Alzheimer's. Yung sakit na unti-unti mong nakakalimutan kung sino ka. Fisher, anong nangyayari? OMG, Manong G! Phil 132 is disappearing! Oh no! Kailangan natin malaman kung paano ma-rescue ang mga nawawala nating pananalita. Oh no! Kailangan na ng check-up para masagip nyo si Phil 132. Yan ang susunod nating adventure. Sa tingin nyo ba may lunas pa sa endgame na to? Kakaiba yung mga images dito sa OK Clinic, Kuya Aldrin, ha? Medyo, pero hindi rin. Pero kasi sa OK Clinic, we do tests and come up with images to diagnose the health of our biodiversity. Katulad din ng mga medical check-ups ng tao. May mga kailangan malaman ng mga ecologists like us
tungkol sa estado ng biodiversity or health ng biodiversity. Ito po yung ibig niyong sabihin, Kuya Aldrin, yung mapa ng Pilipinas. Oo, pag napansin niyo yung mapa na yan, Fisher, makita mo kung paano na lagas yung gubat from 1900s to present, no? So, siguro naman alam niyo kung anong kahalagahan ng gubat, no? Sa tingin nyo, bakit importante ang mga forests sa atin? Is it because A. Forests are the life support of bodies of water? B. They give us air to breathe? C. They manage soil health? Or D. All of the above?